Hello mga ka-J-Vlog! Welcome sa Throwback Series Episode 50. At sa episode na to, i-game test natin ulit itong iPhone 11 Pro Max after 2 years. Maganda pa kaya ito pang gaming? Tara mga ka-J-Vlog, check natin. So yung variant ng ating iPhone 11 Pro Max is yung 64GB at ang gagamitin nating internet connection of course is 4G mobile data. At reminder lang na itong iPhone 11 Pro Max ay na-release noong year 2019. So ngayon 2021 after 2 years, tingnan natin kung maganda pa ba itong pang gaming. So 7 games ang ating itetest: Mobile Legends, LoL Wild Rift, Pokemon Unite, Genshin Impact, Call of Duty Mobile, PUBG New State, at yung bagong NBA 2K22 Apple Arcade Edition. So first na lalaruin natin is Mobile Legends at ito ang ating settings. HD mode naka-on, high frame rate mode naka-on, ang graphics natin nasa ultra, naka-on ang outline at shadow, and of course naka full download na rin pala ang resources dito. So napaka-smooth pa rin ng performance si iPhone 11 Pro Max pagdating sa Mobile Legends sa ultra graphics. So far wala akong na-experience na any frame drops habang naglalaro mga ka-J-Vlog. Napakaganda ng movement ng hero, kaya panigurado ma-enjoy nyo maglaro ng ML dito sa mataas na settings. So next naman is Call of Duty Mobile. So set natin yung settings nya. Ayan, graphic quality very high at ang frame rate natin nasa max. So pagdating sa Call of Duty Mobile Battle Royale, napaka-smooth din ng performance dyan ni iPhone 11 Pro Max sa mataas sa settings. Ayan, no? Kung makikita nyo, maganda yung movement ng player. Smooth na smooth siya. And so far, wala tayong experience na any frame drops habang naglalaro dito sa smartphone na to. So yun, paniguradong may enjoy nyo rin maglaro ng COD dito sa iPhone 11 Pro Max. So next naman is NBA 2K22. Set natin yung settings nya. So ang settings natin nasa high. So pagdating sa NBA 2K22, napakaganda rin ng performance dyan ni iPhone 11 Pro Max. Kayang-kaya sa mataas sa settings, wala akong na-experience din na any frame drops or slow movements sa mga players. So next naman is Genshin Impact. Set natin yung settings nya. So ang graphics natin nasa high, naka 60 FPS at naka-on
yung motion blur. Kayang-kaya po ni iPhone 11 Pro Max yung Genshin Impact sa mataas sa settings na walang kahirap-hirap. Kung makikita nyo naman, di ba? Meron tayong minor frame drop na na-experience pero manageable naman siya. So, yan, nakita nyo, di ba? Okay na okay po maglaro ng Genshin Impact dito sa smartphone na to. Kung makikita nyo, may minor frame drop tayo na experience. Pero nakaya naman yan ni iPhone 11 Pro Max. Nakaka-experience tayo ng frame drop from time to time. Lalo na yung moment na medyo uminit na yung smartphone. Ayan, uminit na yung smartphone. At dahil doon, nakaka-experience na tayo ng frame drop at slow movement minsan dito sa larong ito. So, next naman is PUBG New State. Set natin yung settings niya. So, ang frame rate natin nasa max. Pero pag sinet natin yung graphics niya sa ultra, nagiging very high lang frame rate. So, ang gagawin na lang natin settings kasi pag frame rate natin ng max, light lang yung graphics niya. So, ang gagawin na lang natin settings is frame rate ultra tapos ang graphics natin nasa high. So, pagdating sa PUBG New State, napakaganda rin ng performance dyan ni iPhone 11 Pro Max sa mataas na settings. Smooth siya mga ka-J-Vlog, pati yung movement. So, sobrang ma-appreciate nyo po yung graphics ng larong to pag nasa high settings. So, next naman is Pokemon Unite. Set natin yung settings niya. So, ang graphics natin nasa highest at ang frame rate natin nasa high. So, pagdating sa Pokemon Unite, napakaganda rin naman ng performance dyan ni iPhone 11 Pro Max sa mataas sa settings. Kung makikita nyo yung stable niya na FPS is sa 59 FPS. And so far, wala pa naman ako na-experience na any problems habang naglalaro ng Pokemon Unite dito sa smartphone na to. So, next naman is LOL Wild Rift. Set natin yung settings niya. So, ayan, frame rate natin nasa 60, graphic quality natin nasa super high, at ang resolution natin nasa high. So, pagdating sa LOL Wild Rift, napakaganda naman ng performance dyan ni iPhone 11 Pro Max. So far, wala naman tayo na-experience din na any frame drops habang naglalaro dito sa mataas sa settings. At kung makikita nyo naman, according sa kanyang frame rate meter, na-achieve naman natin ng 60 FPS.
So yan, nakita nyo na yung gaming performance itong si iPhone 11 Pro Max after 2 years. At kung makikita nyo naman mga ka-J-Vlog, napaka-solid pa rin itong pang-gaming. Syempre, expect nyo na yan sa isang flagship smartphone ni Apple. Napakabangis talaga ng chipset ng mga iPhones. At syempre, isa na to si iPhone 11 Pro Max na merong Apple A13 Bionic chip. So, asahan nyo next year at sa susunod pang taon, magandang pa rin pang-gaming itong si iPhone 11 Pro Max. So, sa 7 games na tinest ko, almost full storage na ako kasi medyo mabigat talaga yung Genshin Impact na nasa 15 gigabytes. Tapos, yung Call of Duty Mobile, I think nasa 11 gigabytes na yan. Kaya nakakalungkot talaga yung 64 gigabytes ngayong 2021 ay palit na ng palit in terms sa gaming. So, kung nagde-decide kayong bumili ng iPhone 11 Pro Max at gagamitin nyo pang gaming, definitely maganda siyang i-recommend sa inyo, lalo na mas mura na ito ngayong 2021. So, yun mga ka-J-Vlog, yung episode 15 ng ating Throwback series. Stay tuned po ulit for the next episode.